Araw, samahan nyo ako mag-unbox ng pinadala sa atin ni Rock Gears. Ang Rock Tandus V2 mechanical keyboard. This one is a TKL 8 to 7 keys. Sabay-sabay naming alamin kung okay ba talaga itong keyboard na to at kung ito na ba ang keyboard na para sa inyo. Tara! So bago tayo dumako sa ating unboxing, check muna natin yung labas. So makikita natin yung black and yellow design, the Rock logo, Tandus V2, wide mechanical keyboard, and kalidad. It means this one is a budget gaming keyboard ni Rock. Sa likod naman guys, check natin kung ano makikita natin. So meron tayong features dyan. Pag-uusapan natin yung mamaya. Specs. Pag-uusapan din yung mamaya. So stay tuned lang kayo guys. So ngayon naman guys, unbox na natin para makita natin kung ano mga kasama sa loob ng keyboard na to. Okay game guys, buksan na natin siya. Masabi lang gilid. Manual. So yan. Keycap spooler. Yan. Ito ang mismo item. Tanta. So ito yung ating keyboard guys. Keyboard naman natin guys is aluminum on top. And sa ilalim is meron siyang plastic na base. Check naman natin yung kabilang side guys. At nakikita natin guys, ang kanyang design is floating keycaps. Kaya nakikita nyo yung kalahati ng switches natin na umiilaw. No? Check naman natin yung likod guys para makita nyo. At sa likod ng keyboard, makikita natin yung kanyang model name, version 2, wide mechanical keyboard. Kagaya ng sabi ko kanina. At meron siyang kasamang 4 na rubber feet. At ang kanyang stand din is may kasamang rubber din. So, surprisingly, bibira yung mga ganong klaseng keyboard pagdating sa budget. No? So, good job Rock sa ginawa nyo. Keycaps is double shot ABS. So, talagang makikita nyo yung kulay niya. Kagaya nakikita nyo dyan. Talagang labas na labas siya, no? So, ayan. Pero in the future, possible mag-shine to. Kasi hindi naman siya PBT, no? So, again. And itong mga sub-legends na printed na yan, possible maburag din yung katagalan habang ginagamit din yan, guys. So, yun sa keycaps natin. Double shot ABS. Para naman sa ating switch, guys, meron tayong Otemo Red switch dito. Linear siya, so medyo mas tahimik siya sa mga lumalabas na budget gaming keyboard na usual is puro blue and clicky. Kung di mo gusto ng medyo maingay, ito ang para sa'yo. Pero good thing, kung gusto mo naman medyo mas maingay, mas clicky, dalawang klase naman kasi meron tayong red and blue switch Otemo para sa Rock Tandus V2 gaming keyboard natin. Isa pa sa kagandahan ng keyboard ito, ang switch nito is hot swappable. So meaning, kapag nagkaroon ng problema yung mga switch ninyo, may di nag-function or kung ano man, pwede nyo tanggalin, kagaya ng nakita nyo, palitan nyo lang. So, most of the time, ang compatible na switch dito is puro Otemo lang. Pero nakikita ko sa market and sa mga groups na sinalihan ko, may mga iba't ibang klaseng switch na pwede sa kanya. No? May mga test na rin sila. Usually, nakikita kong compatible na switch dito is Akko switch. So, pwede nyo itry yun. Pero again, kung di pa kayo ganun kaalam sa keyboard, mas maigi magtanong sa mas nakakaalam. Or, sa pinagbili nyo kung ano compatible na switch na pwede dito sa keyboard na to. Yan. Hot swap. Bago kayo mag-proceed, make sure na mabasa nyo muna yung instruction guys. Read me first, check muna natin. So may pinapagawa muna sa atin si Rock bago tayo mag-install ng software ng Rock Tandus V2 software natin. Yan. After naman yan, automatic mag-close. Saka nyo na pwedeng install yung software ng ating Rock Tandus V2 gaming keyboard. Then bago yan, test na muna natin yung mga lighting effects ng ating Rock. Pwede din pala maglagay ng macro guys, oh. Ganda. Test na natin yung mga pailaw guys. Let's go! At nakita nyo na nga yung ating mga pailaw sa ating keyboard. Ngayon, sound check naman tayo guys. Let's go! At doon nagtatapos ang ating unboxing. Kung nagustuhan nyo yung ating video, please comment down below. And palike na rin. Para sa mga ganitong klaseng content, please follow us on YouTube. Meron din kami TikTok account. Pipaste ko na lang sa comment section para makita rin nyo. So yun lang guys. Maraming salamat. Kita-kits sa susunod na video.